So bali ito mga bro, ginawa na ni Katropa Allen, Jad Allen, yung conversion sa CDI. Di Platino pero ngayon naka-convert na siya sa CDI. Bari primary ang pinalitan, tapos ignition CDI 2-in-1 mga bro. So ngayon paanda rin na natin. Araw ng Lunes mga bossing, good morning from San Fabian, Pangasinan. Si Kabro, customer na natin yan, nagpagawa na ng Pinoy 155. Pinoy no bro. And si bossing naman, yung TMX 155 niyang Di Platino. Good morning Kabro. Papatune up lang yung ginawa natin dati. Tune up lang. Tapos ito yung kick niya, kumakabuse na yung gear. Kaya ngayon, ito yung papalitan natin, yung dalawang mag-asawang gear sa may kanyang kick. Yan, kumakabuse na. Karag! Kunaan ano ka na boss. Yan, pinapalamig natin. Kahit malamig na yan, nag-yelo na yan. Kanina pa sila dumating madaling araw. Pero umpisan ko ng baklasin yan, no boss? Okay, update ko kayo mamaya pag nabaklas na. A few moments later. Okay, so assemble na natin tong motor ni Kabro from San Fabian, Pangasinan. So itong problema ng motor ni Kabro ay kapag kinikik niya, kumakabuse yung gear. So ngayon papalitan na natin yung gear niya. Ito yung kanyang gear, papalitan na natin to ng buo. Kaya lang nung nabuksan ko mga Kabro, nakita ko sa transmission set niya, ito. Yan, primera pa lang, makikita mo na yun oh. Napakalalim na ng kanal. Ito yung primera, ito to. Yan. Makikita mo sa gear niya halos nangalahati na yung napudpod. Tapos yung tersera, yun oh, tersera. Yan, lamat na rin. Maingay na, maugong. Tapos yung kwarta, may tama na rin oh. Magaspang na. So, ang sinuggest ko kay Kabro, kay bossing, palitan na natin ng buong transmission. Yan, ito, primera. Buti na lang naka-score tayo ng primera na original pa, stock galing parts out. Maganda pa, makinis. Hindi kagaya nito. Napakagrabe, pati tersera. So, ngayon, papalitan na natin yung mga yan, pati yung kick axle. Ito yung kumakabiyos mga bro, itong gear na to. Yan, tong dalawa. So, papalitan na natin tong buong to. Pati yung spline ng kick, yung kabitan ng kick is pudpud na rin yan oh. Humiga na. So papalitan na natin lahat yung mga yan mga bro. Ito yung ipapalit natin. Makikita natin dito sa first gear pa lang, napakasariwa, walang lamat ayun oh. Iyan. Yun oh. May balahibo lang ng brass mga bro. Okay, itong ipapalit natin, walang kalamat-lamat, hindi kagaya nito. Yan, primera. Yun oh. Grabe, napakaingay siguro na yan kapag primera, umuugong na yan. Hindi kagaya dito, makinis. Alright, sembulin na natin. Yung kick niya, ang ikakabit natin, ito. Kagaya ng sa TMX Alpha 125. Yan. Walang kagalaw-galaw to mga bro, at hindi kakabuse yung gear nito. Ayan o. Itong ikakabit natin. May washer din yan mga bro, ito. May washer din yan dito sa dulo. Alright. May tao ba? Ha? Ay, uncle. Okay, kabit na natin to. So bali dito sa lock bolt dito sa may dating kick nya, dito mga kabro, puputulin natin yung dulo niyan mga kabro para masarahan lang natin itong butas na to para hindi mag-leak yung langis. Okay, mamaya papakita ko sa inyo. Okay mga kabro, ito na yung lock bolt na sinasabi ko. Ito yung lock bolt, yung stopper ng kickstarter mga kabro. So ang ginawa natin dyan, nilagay na natin, tinanggal lang natin tong dulo. Yan, dati yung stock ng 155, ito yung stopper nya. Stock ng kicker, dito tumatama. Yan, makikita nyo yun, may lamat o namumuti. Yan, yung stopper na yun, dito tumatama sa may lock bolt na to, stopper ng kick. Ngayon, yung nilagay natin, ang pinaka-stopper na niyan, ito mismo sa may crankshell nya. Yan, crankcase. Kapag nag-kick ka, siyempre ganyan yan, no? Iikot yan patras, tapos babangga siya dyan. Okay, so yan na yung stopper nya. Tapos yung dulo, makikita nyo, wala na. Tinanggal natin yun, no? Make sure lang mga bro na hindi nakalabas yung dulo kapag nagputol kayo. Saktuin nyo na dun sa may bandang pinaka walang thread. Yan, puputulin lang dito pag nagko-convert kayo ng kicker ng mga ganito, para kapag nag-kick hindi tatama to doon sa dulo nito.
Okay, hintayin lang natin yung bearing na pinakuha natin dahil yung bearing ng transmission na iba yung naibigay, 6201 yung naibigay, pero yung number ng bearing na to 6202. Nagpalit na rin tayo ng mga transmission bearing dahil puro kalug na yung kanyang mga bearing. Yan, smooth na ulit. So hintayin lang natin yung bearing tapos takpan na natin to. Siyempre 00 gasket ang gamit natin dyan. Okay, bearing na lang ang kulang. Tapos mabubuo na natin yan. Shoutout kila bossing. Mga bossing from San Fabian, Pangasinan. Uncle from Bayambang, Pangasinan. At si Kabro from Kamiling. Yung motor ng Kel ito, pinarefresh niya dahil puro tagas na tapos kumakain ng langis. Pinarefresh ni bossing ni Uncle para matanggal yung tagas. Hindi para lumakas yung tagas, no brother. Ayan o, Supremo 150. Okay, update ko kayo mamaya doon sa overhauling natin. One eternity later. Maambong hapon mga kabro. Yan, umaambon na, hapon na. So anong oras na? Alas 4 na. 4:21. So tapos na natin itong overhaul natin mga bro na De Palatino na TMX 155. 24 years old mga kabro. Ayan. So ang issue nito mga bro, yung kick gear niya. Kapag kinikik mo, krrrg, sabi niya, kumakabuse na yung mga ngipin ng gear. So ngayon, nung binaklas natin kanina, pinakita ko naman sa inyo yung mga transmission gear niya, lalong-lalo na yung primera, tercera, ayang mga yan, kwarta, may marami ka nang makikita ang mga lamat-lamat or brungol-brungol or rib-rib sa transmission gear niya. Kaya ngayon ang ginawa natin dito, pinalitan natin yung kick gear assembly, yung dalawang gear na mag-asawa, tapos kick shaft, tapos transmission gear. Yan, transmission gear pinalitan natin lahat mga bro. So fresh na fresh yung transmission na kinabit natin. Walang lamat, walang brungol, walang ugong mga kabro. Yan ang kagandahan kapag mayroon tayong nai-stock na magandang pyesa. Yan, so mayroon tayong on the spot na may kakabit kagad sa mga ginagawa nating motor. So ngayon pandarin na natin. Try muna natin i-kick. So dati to kinikick natin. Yan, halimbawa ito. Yung ganon mararamdaman mo na kapag bumalik hindi ka agad umandar, krrrg, sabi niya. Kagaya nito, hindi kagaya nito, smooth na. Ayun oh. Smooth na siyang naibababa, hindi kagaya ka dati magaspang mo siyang ibinababa pa lang. Binababa mo pa lang magaspang na. Hindi kagaya ngayon, smooth na. Alright. Yan oh. Yan oh, smooth na. Okay na. Yan oh. Dati kapag kinik mong ganito, babalik siya, krrrg, sabi niya, pero ngayon hindi na. Start natin. Yan. So bali ito mga bro, ginawa na ni Katropa Allen, Jad Allen, yung conversion sa CDI. Di Platino pero ngayon naka-convert na siya sa CDI. Bari primary ang pinalitan tapos ignition CDI 2-in-1 mga bro. So ngayon paranda rin na natin. Yan, may sikreto pa to sa may magneto. Hindi na siya kagaya nung dating timing ng magneto. Okay, naibahan na yung timing ng magneto. Kung hindi mo alam yung timing ng mga ganitong conversion sa CDI, eh talagang hindi mo mapapaandar to mga bro. Buti na lang chinek natin yung timing. Kaya pandarin na natin. Yan o, tik natin. Yan, matigas-tigas pang ikik to mga kabro. Yan, mababa yung minor. Medyo singaw yung tambutso sa elbow. Check natin mamaya ulit. Yan yung asbestos niya, palitan natin. Pero yan po yung andar niya. So yung pinalitan lang natin dito mga bro, yung mga gear. Okay? So sa timing gear hindi tayo nagpalit. Sa connecting rod hindi tayo nagpalit. Connecting rod bearing hindi tayo nagpalit. Ang pinalitan lang natin dito sa laman loob, transmission gear, tsaka kick gear, tsaka yung tatlong transmission washer. O sa dito sa bandang itaas, nakalibre naman si bossing ng cam follower. Binigyan ko siya ng cam follower. Libre na yun sa kanya mga kabro dahil yung dating cam follower niya may tama. Okay? Yan, singaw, butso-butso. Ayusin natin mamaya.
At inabutan na nga ng ulan sila bossing. Uncle ni, taga Bayambang pa. Si kuya, tiga saan ka kuya? Ordaneta. Ordaneta. Yun yung motor niya, yung Apache Pache. So, rocker arm ang naging issue nito, maingay. Sila bossing, uwi na. Boss, sticker. Salamat. Thank you. Yan, dua. Dua, taggaysa kayo. Na boss. Thank you. Salamat boss. Ingat. Boss, anong pakiramdam mo nga yung kinikik mo yung motor mo? Okay na. Smooth na? Swabing swabe, bago yung mga gear eh. Sige boss. Ayan o. Convert sa CDI ni Katropa Allen. Yun. Sige bossing. Ingat, ingat. Thank you. Yun, panggilid pa yung iso nun mga kabro sa susunod na yon. Ayun, yung ulan o. Yung bagyo yata. Supremo 150, yung sinaunang Supremo ni Uncle. Yan, update na lang po. Sa Honda Click na yun, overhaul, bagong bago, wala pang isang buwan. Ano Aldrin? Bigyan na natin si Uncle ng sticker. Kaya, Okay, thank you. yan, isa pa? O, tig-isa pa kayo, para kwan. Para sa tricycle ko. Yan! Alright! So tapos na yung Supremo ng Uncle, iso lang yan. Kumakain ng langis, pinarefresh ng Uncle, nagpalit ng mga oil seal. Okay, so update mamaya. Ano, brother? Bye! Okay, see you again next video mga kabro. Maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay sa ating mga video. Yung dalawa, sitting pretty, nagse-cellphone. At mas maganda yan, may kape. Magpainit ka na ng mainit na tubig, brother. Ay, magpainit ka ng malamig na tubig para magkape tayo. Uncle, kayo yung kape? Yon, nag-iimasan bro, papudot kan, tagkape tayo.